Yan, magandang araw ulit sa inyong lahat mga katek, no? And welcome back yan to our channel. So, meron po tayong bagong video ngayon. Bale, yung topic yun na natin ay makita nyo ulit sa ating, ayan, sa ating screen, no? So, ito ay isang short na video tutorials ng mga katek. And ito ay madali lang to sa mga master nating mga tech vlogger, no? Or mga master nating technician. Ito ay para sa mga newbie lang na nakasimula pa lang, tulad natin na mga bago pang technician, no? So, bago po tayo ma-proceed sa ating video ay shoutout muna tayo, no, sa ating mga kaibigan na mga tech vlogger din na malulupit nating mga kaibigan. Shoutout kay iPec Electronics Vlog, shoutout sa iyo Bro Kyle. And shoutout din kay Albert Aber, shoutout. Master D Alan TV, shoutout sa iyo Master. At sa aking kaibigan na si Raptech, shoutout sa iyo bro. Shoutout din sa pinakamalupit na tech vlogger natin ng mga amplifier, no, na si Basic Bob, shoutout sa iyo boss. And sa aking Papa Marco, no, na si Marco Francis 713 Mix Vlog, shoutout sa iyo Paps. At kay Div TV Tech Vlog, shoutout sa iyo bro. At kay Amador Balonso, technician din from Cavite, so shoutout sa inyong lahat mga idol. And sa mga gusto mo pa shoutout, pwede po kayo mag-comment sa ating comment section, no, at doon sa ating grupo na electronic technician at sa mga kaibigan natin mga tech vlogger na hindi natin nabanggit ngayon, shoutout sa inyo lahat mga ka-master, and samahan nyo ako at simulan natin itong video ngayon. Ayan, magandang araw ulit sa inyo lahat mga katek. So ito yung gagawin natin ngayon, no, sa araw na ito. Bali ito isang Samsung na 32-inch LCD TV. Bali panel issue itong problema nito. So ito yung subukan natin gawin, no. So testing natin para makita natin yung problema. Saksak natin mga katek, no. Ayan, bali automatic on na to. Kasi niready ko na to, nabuksan ko na yung kanyang frame at saka yung cover, no, para makapag-focus tayo dito sa kanyang may source board or top board. Ayan. So mapapansin natin dito mga katek, yung problema nito yun, no. Mayroon naman siyang kunting raster doon sa dito sa may bandang ibaba natin at may kunting linya doon sa may taas. Tapos ayun, no. Kung makita dito natin sa kanyang screen, ayan siya. Ayun, no, ano bang tawag dito mga katek? Ayun, no. Nagkukulay green yung ating panel. May black bars, horizontal black bars dito sa may baba natin. Tapos ayun, no, kukulay green yung ating panel. Ayun, may backlight naman siya. Okay naman yung kanyang backlight. So ito siya. Ayun, no, mga katek, yung problema nito. Ayun. Yan, nagkukulay green, oh. Kapag nagtatagalan mga katek ay magkukulay green yung ating panel. So sana magawa natin to, no, kasi dati marami tayong ganito na problema na hindi nagawa. Ano ba naman yan? So ito yung susubukan natin, baka madali natin matsambahan natin, no? Kasi tayo po ay si Boy Chamba lang. Yun, bali magbo-voltage checking tayo nito mga katek, no? Nakaredy yung ating digital tester. Tapos check natin yung mga voltahe dito sa may ito source board natin. So dito tayo magsisimula sa may ayan, DE natin, supply sa ating top board. So meron naman siyang 12 volts, no? Tapos test pa natin yung ibang mga supply dito. So ano pa bang supply dito? So test natin tong dito muna tayo sa may BSS magsimula. Ayan. Yung BSS niya ay meron siyang, ayan, plug kita ba? Ayan, BSS mga katek. Meron siyang negative 7.5 volts. Tapos yung both natin or VGL voltage ay ayan, negative 11.42. Tapos yung kanyang BON or BON or BGH, so meron siyang 27 volts. Tapos dito tayo sa may HABDD natin. Ayan, HABDD. Ayan, meron siyang ayan 7.5 volts. Tapos dito tayo sa may EBDD natin. Yun, EBDD sa may bandang itaas mga katek, oh. Ayan, meron siyang 15 volts. So kita ba? Madilim kasi, pasensya na kayo. So check pa natin yung ibang mga supply nito. So ano ba bang mga ibang supply dito, baka may kulang eh. So ito tayo check natin tong CKB natin. Meron naman tayong mga CKB 8 volts. Tapos CKB 2. Ayun, meron siyang 8 volts. Ano ba? Hanap pa tayo ng ibang mga test point dito mga katek. Mag-check tayo nito. Baka sakali may mga kulang or wala na mga voltahe sa may top board natin. So ano to? CBO. Check pa natin tong CBO natin.
baka may ma-read tayo nito, no? CBO, meron siyang 6 volts. Ayun, no, 6.5 volts. Tapos, ano pa ba? So, dito sa may Bcom natin, ayan, Bcom, check natin yung ating Bcom kung anong may voltahe ba. Ano ba yan? Ayan, Bcom. Meron siyang, ayun, 6.5 volts. So, okay naman. Ayun o mga katiko, ito na. Matagal na pag-andar, magaganito na yung ating panel na yan. Kukulay green at saka may halong yellow. So, ito troubleshoot muna natin to mga katek at titingnan natin kung anong magagawa natin dito, no? Sana'y papalarin tayo and babalik tayo mamaya pagkatapos, no? So ito na, balik tayo, no? So yung bali na troubleshoot na natin yung problema nito. So ayan, no? Bali yung ginawa ko na lang mga katek, no? Babalikan ko na lang, yun, no? Kinuskus ko na yung mga linya na ikakat natin kasi hindi ko kasi inakala mga katik na madadali natin to sa by clock cutting the clock signal or gate signal, no, yung mga CKB na gate signal. Kasi yung marami na ako na experience nito, may experience tayo na dati ganong problema pero nag-cut tayo ng left and right, wala pa ring response sa ating panel. Kaya ito, nag-troubleshoot muna ako dito, humanap ako ng mga test point na mga voltahe na baka sakali ako na mayroong kulang or wala dito sa ating source board. Pero yung na-test natin halos kompleto naman, no, kung nakita nyo naman kanina. Pero inulit ko rin at naghanap ako ng mga test point baka sakaling mayroon tayong makitang kulang na supply dito sa ating source board. So nung pagka-check natin wala naman tayong nakita, so nag-try na lang tayo na mag-cut, nagbabasakali na mag-cut ng mga gate signal. So ito nga mga kate ko, bali yung ito, pakita ko na lang, no. Bali nag-cut na ako nito you know, kung makita nyo yung ano ba yan, yung na-cut na natin, no, yung bakas ng ating pag-cut. So bali yung bali nang ina-cut pala natin dito mga katek, no, share ko na lang yun, sasabihin ko na lang, no. So yung cut natin ay CKB1, tapos ito na yung CKB2, CKBB1, hindi pala, ano ba to? So yung ano pala tong isa ito, CKBB2. So ito CKB1, CKB2, CKBB2, tapos CKBB1. Tama, hindi pala. Ulit na ba yan? CKB1, CKB2, CKBB1 at saka CKBB2. So ito yung kanyang label nito mga katek, you know. So yung bali yung na-cut natin na linya ay 4 na linya, yung CKB1, CKB2, CKBB1 at saka CKBB2, yung pares. So tama ba yung pagbabanggit natin? CKB1, CKB2 saka yung mga kanyang mga pares, no. So bali itong mga design na to na source board wala siyang CKB3, no, at saka CKB at kanyang mga pares kasi nga ito ay nasa mga 32 kadalasan na experience natin. Pero minsan naman may mga source board na kompleto lahat, no, yung CKB1 hanggang CKB4. Pero ito sa source board na ito yung ginamit ay CKB1 hanggang CKB2 tapos yung kanyang pares lang, at ito naman sa may kabila. So bali 4 na clock signal magkabilaan yung ginamit dito. So kung itatanong nyo mga katik kung bakit ako dito nag-cut at bakit hindi dito sa may kabila, sa mga experience kasi natin doon sa mga research natin na lumalabas, nakuha natin sa may research, sa pag-research natin dito kasi kadalasan nagsisimula yung problema So para sa akin lang dito ako nag-cut una ng mga clock signal or gate signal kasi para sa akin ito yung pinakamadali Kung baka sakaling magkamali tayo madali lang natin may dugtong, no. Kasi kung dito banda, ayun may click lang yung kanyang yung kanyang point dito or yung linya niya, at saka medyo mahirapan tayo sa pagdugtong. So yun ang dahilan natin kung bakit dito tayo nagsimula, kasi kung nagkamali tayo dito madali lang madugtong tapos lipat naman tayo dito. So hindi ko in-expect na gagana yung ginawa natin dito, no. So ito ulitin ko na lang mga katik, no, kasi ito yung nakaparallel kasi itong linya na to yung mga gate signal niya CKB1 hanggang CKB2 at saka yung kanilang mga pares papunta naman yan dito banda yun, dito yun may label naman ayan CKB1, CKB2, CKBB1 at saka CKBB2. So yung nakatest point lang pala dito yung CKBB1 may label siya.
tapos yung katabi niya si KBB2, si KB2, tapos si KBB1, tapos si KBB2. So ayan. So ito, pakita ko lang mga katek yung ginawa natin, no? So ito yung ang kamay natin, sobrang makulit. Malikot yung ating kamay. So ito na, bali yung kinat natin ay apat na linya lang. So papakita ko na lang kung paano natin nakat, no? So papakita lang natin mga katek, no? So mula dito sa may CKB1 hanggang CKB2. So yan, cut natin. Para ulitin ko na lang yung pag-cut natin para makita nyo mga katek, no? Bali na-cut ko na to eh. Diba sabi ko niya kanina na ito troubleshoot muna natin kasi hindi ako sigurado kung madadali ba natin to. So dandahan lang tayo pag-cut nito, tapos apat na linya lang yung ating ika-cut. Ayan. Ayun. Ayan, kita nyo ba mga katek, no? Ayan. So ito kasi kung itatanong nyo rin na kung bakit apat yung kinat ko agad, may posibilidad na yung CKB1 at kanyang pares or CKB2 at yung kanyang pares yun lang ang may problema. Pero may na-encounter kasi ako nito mga katik, nag-cut ako ng napoprotect yung ating DC-DC ito, tapos nag-cut ako ng CKB1 at kanyang pares na CKBB1, gumana. Pero magkailan ng ilang araw, mga 3 araw ata yun, bumalik at ganun pa rin yung problema. So nag-cut naman ako ng CKB2 tapos yung kanya pares na CKBB2, umayos ulit. So ito na lang yung ginawa ko, kinat ko na lang yung apat, no, para iwas na rin pag back job, para hindi na babalik. Kung babalik man siguro iba na yung sira kasi nadali na tayo, naka-experience na tayo ng gano'n, no? So putulin na lang natin lahat. Ayun, so sana masundan nyo ito mga katek, no? Ayan, no, bali apat yung linya, point na lang natin, no? CKB1, CKB2, CKBB1 at saka CKBB2. Yun, saglit lang. So ito na, balik tayo kasi naputol yung video natin kasi may customer, no? Saksak na natin ito mga katek para makita nyo na balik sa normal na ulit yung ating unit. So kunin mo natin yung ating easy cord, tapos saksak natin. Yan. Tapos tingnan natin dito sa may screen natin, no? Ayun mga katik, back to normal na yung ating unit mga katik, no? Good na yung kanyang normal. Kung makita nyo sa pag-test natin kanina, ayun, no, dito na yung kanyang raster. Ayun, no. So nadali natin dun sa may kanyang clock signal or gate signal, no, na mga CKB lines. So sana may napulot kayo mga katek, no, na kahit kunting idea sa ating ginawa na ito. So ginawan ko na ito ng video kasi hindi first time ko kasi na ganong problema, nadali sa mga clock signal. Sa mga nagawa natin dati hindi makuha sa mga clock signal ito nadali pa natin. So iwan ko lang kung ano kayang sira ng mga dati nating ginawa, bakit hindi ito nadali, no? So pasensya na kayo mga katek kung minamadali yung ating video kasi nga marami pa tayong mga gagawin, no? Kasi mapapasko na, tapos alam nyo na pag magpapasko na magdadagsaan yung mga paparepair, no? Kaya madaliin na lang yung ating trabaho. So ito, close ko muna to, tapos balik tayo at testin natin at lagyan natin ng signal yung ating unit. So saglit lang, post tayo ulit, no? Ayan, ito na, ibalik na natin yung kanyang mga speaker, no? Tapos yung kanyang dito frame para sa kanyang stand. Ayun siya. Ayun yung main supply niya, tapos yung mainboard natin. So ibali yung top board natin ito na sa ilalim ng ating frame. So papakita ko muna mga katek, no, yung kanyang model bago natin isara para malaman, may idea din kayo, no? Para malaman natin yung anong model nito kasi hindi ko napakita to kanina binuksan ko kasi yun na, tapos chinek ko siya una, no? So ito yung kanyang model, LA32D403A2. Ayan. So saksak natin, testing natin at lagyan na rin natin ng antena, no, para may makita tayong video sa ating screen. So ayan, saksak natin. Ayan, saksak natin.
Tingnan natin dito sa ating screen. Ayun oh. May display na tayo mga katek, no? Okay na yung ating panel. So, pwede na. Bali yung ano ba to? Bali, wag nyo nang pasinin yung ating display. Medyo hindi siya klaro, no? Ang tawag doon, medyo blurred or hindi clear yung ating display kasi nga yung antenna natin may problema rin. So pang testing lang namin to, no. So nabubulol naman tayo. So at least may nakita kayo na okay na yung ating screen mga katek. Back to normal na yung ating unit, no. So medyo pangit lang talaga yung kuha kasi nga dun sa antenna namin may problema. So muli ay salamat sa inyong lahat mga katek, no, sa matyagang nanood sa ating video. Sana may napulot kayo kahit konting idea sa ating ginawa ngayon. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. This is your service Ryan Crosit. Peace out.